Ito mga kabayan at mga ka-subscribers dito sa Ilocanong OFW, Berlumabin Gabaon TV. Pag-uusapan natin yung mga killing me softly na pautang. Meron ba yun? Meron yun. Marami pong na-experience na po natin yan at napagdaanan natin at nakita na natin sa ating mga ibang kapwa Pilipino, at ngayon ko lang din nare-realize. Alam nyo na ba yun, yung mga klase ng killing me softly na pautang? Una, halimbawa ito, real talk, mangungutang ka ng 10,000. Alam mo ba yung nagpapautang ng pera, ang ibibigay sa'yo 9,000 na lang? Kinaltas na agad yung 10,000. Tapos upon completion ng pagbabayad mo, let's say 3 months, 6 months, yung babayaran mo, ang babayaran mo 11,000. O di ho ba? Killing me softly. Napakalaki po yun, bumabagsak 24% po yun yung babayaran mo. How much more yung mga 2 months lang ang duration ng inutang mo? Napakahirap po talaga. Pero minsan kasi lahat po tayo financially motivated. May mga pagkakataon na kailangan ng pera. Siyempre, itataya mo yung hindi mo pa pinaghirapan na pera, hindi mo pa nahahanap, lahat iisipin mo para makautang ka lamang, lalong-lalo na kapag ito'y pambili mo ng pagkain, pambili mo ng gamot, pambili mo ng pampaayos ng sasakyan mo, mga tricycle, o mga kulong-kulong dahil nagnenegosyo ka o namamasada ka, o di kaya tuition ng mga bata. Naku po, sa mga nagpapautang, may advantage po sila doon, pero killing me softly ang sabi ko doon, kasi hindi maliwanag yung klase ng utang ng usapan. Meron pang ayaw ko ng pangalanan yung iba, ang sabi nila grupo daw sila na tumutulong sa kapwa Pilipino, nagpapautang daw. Ganun din, uutang ka ng 20,000, halos yung makukuha mo wala pang bumabagsak na lang sa 16,000 o di kaya mas less pa, kasi ang dami pang kinaltakaltas na ito yung mga membership mo, ito yung mga ganito. Tapos yung payment mo kunwari nakaprogram weekly, babayaran mo hanggang 5 months, saka ka ulit mag-renew, bumabagsak halos 50% na po yung kinita nila. Antali, So minsan killing me softly yung mga ganun. Sa mga 5-6, buti pa yung 5-6 maliwanag yun araw-araw 1,000, 40-40. Yung 5-6 talaga, kapag kumutang ka ng 1,000, 1,000 talaga yung ibibigay, yung makukuha mo. Hindi yung, pre, pautang nga ako ng 10,000, ang ibibigay sa'yo 9,000. Ano yun? Paano? Tapos sisingilin ka, pabayaran mo lang 11,000, tapos sasabihin 10%. Walang mahirap talagang isipin. Pero dahil sa hirap ng buhay, may kasabihan nga, ang taong nagigipit sa 5-6 kumakapit, o di kaya sa utang kumakapit. Ganun talaga yung buhay. Hindi ko naman po sinisisi, dahil sa hirap ng buhay na rin po kasi kinakailangan na rin pong gawin yon. Siyempre, lalo na kung ikaw nga isang ama ng pamilya, ina ng pamilya, kinakailangan naman nating i-raise ang buhay ng ating pamilya, mga anak natin. Pero konting disiplina lang, at konting tipid-tipid lang, konting bawas-bawas lang sa luho, at konting isip-isip lang kung ano lang yung kaya nating abutin, yun na lang ang pasukin natin. Huwag tayong mangutang ng pang-birthday lang. Yung iba kasi walang pera, hindi kaya hindi pa inaani yung kanilang mga produkto, hindi pa nabebenta,
Pag may nag-birthday, umuutang ng mayroong tubo para mayroon lang pang-celebrate ng kanilang occasion. Hindi po masama yun. Pero mas maganda kasi na kung mga ganun, kung wala ka talaga kasi, kinokontrol po yun. Para sa kinabukasan, hindi po tayo magsasuffer, hindi po tayo maghihirap. Yan lamang po ang gusto kong i-share. Sana may napulot po kayo. Hindi po ako nanghuhusga. Pinapakita ko lang po yung observation ko, na experience ko at nangyari na sa aking buhay. So muli, God bless po at salamat sa pakikinig ng vlog ni Berlumabin Gabaon na sa subtitle na Ilocanong OFW. God bless you po.